yung bahay na lilipatan natin? Pansamantala lang naman. Ewan ko sa'yo, saan po pwedeng ilagay itong basura? Wala man lang bang naglilibot dito na basurero? Manong basurero? Ikaw nga! Pero hindi ako basurero. Napagkamalan akong basurero. Ano po? Ba niya alam na isa kayong magaling na doktor? Bakit ka nagsisibak? Available na daw yung doktor na gagamot sa anak natin. Talaga? May bagong coffee shop dito. Hindi naman siguro siya magigising. Nakabangga ako! Salamat ka, walang gasgas ng kotse ko! Oh! Bata! Tulong! Dalihan niyo po! Nay! Ikaw na naman, Manong? Pinunta po sa ospital. Ano? Anong ginagawa mo dito? May anong problema? Tinatanong mo pa. Sandali. Lovely, teka! Hanggang dito ba naman? Hindi ka na po. At anong ginagawa mo dito? Magnanakaw ka, no? Ano nangyayari dito? Magnanakaw? Mal, dito na tayo. Ito ba yung bahay na lilipatan natin? Mal, mas maganda dito. Malapit sa ospital, malayo sa ingay, at tahimik. Kailangan ba kasing lumipat tayo? Pansamantala lang naman, habang bumubawi tayo sa gastusin para sa pagpapagamot ng anak natin. Ay, nako. Ewan ko sa'yo. Sige na, pasok tayo sa loob. Olo, saan po kayo pupunta? Yan lang ako. Dadalawin ko sa Aling Maria. Ah, nakauwi na po pala siya. Oo, apo. Ang galing mo talaga, Lolo. Wala ka pa rin kupas. Ikaw talaga, apo. Sige, alis na ako. Ay, nako. Anong klaseng lugar ba to? Napakatahimik. Di wala man lang ako marinig na ingay. Hindi ako sanay. Teka, saan ko pwedeng ilagay itong basura? Wala man lang bang naglilibot dito na basurero? Hoy! Manong basurero! Ikaw nga! Bakit? May ibang tao ka pa bang nakikita dito? Pero hindi ako basurero. Olo, ano yung hawak nyo? Ito ba, apo? Opo, ano po yan? Napagkamalan akong basurero nung kapitbahay natin dyan. Ano po? Bakit hindi po ba niya alam na isa kayong magaling na doktor? Hayaan mo na, apo. Di pa niya kabisado yung mga tao dito. Pero hindi po tayo yun.
halika na sa loob at pagsaluhan natin itong binigay na Aling Maria. Sige po, Lolo. Saan ka galing? Bakit ganyan yung itsura mo? Diyan sa likod. Nagsibak ako ng kahoy. Bakit ka nagsisibak? Eh, may gasol naman tayo ah. Mahal. Okay na rin yun. Para naman makatipid tayo kahit konti. Ay nako, ewan ko sa'yo. May maganda pala akong balita sa'yo. Ano yon? Tumawag pala ako sa ospital, Mahal. Ano sabi? Sa susunod na linggo, available na daw yung doktor na gagamot sa anak natin. Talaga? Oo, Mahal. Hindi na daw natin kailangan maghintay ng matagal. Dahil magaling daw yung doktor na yun. Mabuti naman, mahal. Para makaalis na rin tayo dito. Inip na ako. Teka. Nasaan pala yung anak natin? Nasa kwarto, nagpapahinga. Alam mo naman, bawal siyang mapagod. Mabuti naman kung ganun. Sabi ko naman sa'yo, mas makakabuti sa kanya dito. Lalo na't sariwa ang hangin. Pero, naiinip na ako. Konting tiis na lang, Mahal. Para sa anak natin. Hello, sis. Baka naman pwedeng puntahan mo ako dito. Sa bagong nilipatan naming bahay. Sobrang naiinip na kasi ako. Ay, siya nga pala, sis. May bagong coffee shop dito. Send ko na lang sa'yo yung address, tapos doon tayo mamaya. O sige, sis. Ligo lang ako saglit, ha? Okay, sige. Bye. Saglit lang naman ako. Hindi naman siguro siya magigising. Sakto iniwan ni Brian yung kotse. Olo, hapon na. Kailangan kong mag-exercise ako. Maraming taong umaasa sa akin. Ganon po ba? Huwag kang mag-alala po. At malapit na ako mag-retiro. May hinihintay lang ako. Sige po, Lolo. Mag-iingat po kayo. Sige po, alis na ako. Sige po. Nakabangga ako! Ano ba naman yan, Manong? Hindi ka ba tumitingin sa dinadaanan mo? Bakit ba kasi pakalat-kalat ka sa daan? Teka, natatandaan kita. Ikaw yung basurero, di ba? Miss, hindi Maynila ito na kailangan mo magpatakbo ng mabilis. Lalo na't kanto lang ito. At kasalanan ko pa ngayon? Salamat ka, walang gasgas ng kotse ko at nagmamadali ako. Oh, Ano bang akala nitong babaeng ito sa akin? ano? Kukunin mo ba tong pera o hindi?
ko. Bata! Bata! Gising! Bata! Tulong! Tulong! Bata! Gising! Bata! Tulong po! Tulong! Bata! Gising! Bata! Tulong po! Tulungan niyo po ako! Bata! Gising! Bata! Tulungan niyo po ako! Dalhin po natin siya sa ospital! Sige na. Dalihan niyo po! Mahal? Mahal, nandito na ako. Mahal? Wala. Amy? Amy? Saan kaya sila? Chinelas na Amy to. Wala din yung sasakyan. Hindi kaya umalis sila? Sir, yung bata po dyan sa inyo, pinunta po sa ospital. Ano? Tara na po. Kitid ko na po kayo doon. Tara! Kayo po ba yung tatay ng bata? Oo, ako nga. Nakita ko po siyang walang malay sa harapan ng bahay niyo. Salamat sa pagtakbo sa kanya dito. May sakit sa puso si Amy. At sinabi po ng doktor dito na hinihintay na lang niya yung operasyon niya. Kaya kami lumipat ng bahay. Dahil taga dito daw yung doktor na mag-oopera sa kanya. Sino po ba ang doktor niya? Hindi ko pa siya nakikita. Magkikita pa lang sana kami kapag ooperahan na si Amy. Pero kailangan na daw po ma-opera ng anak ninyo. Saglit lang po at may tatawagan ako. O sige, tatawagan ko lang din ang asawa ko. Lolo, asan ka na ba? Bakit hindi kita matawagan? Aray! Hindi ka ba tumitingin sa dinadaanan mo? Nako, pasensya na ha. Ikaw na naman, Manong? At saan ka pupunta? Nakikita mo ba tong cellphone ko? Nabasag ko ng dahil sa'yo? Pasensya ka na ha. Ikaw itong hindi tumitingin sa dinadaanan mo. Asin ang niloko mo? Kaya mo bang bayaran tong cellphone ko? Oo, kaya ko. Asin ka na makukuha ng pambayad mo? Alam ko ang bahay mo. Pupunta na lang kita para bayaran yung nasirang cellphone mo. Aba! Hello? Lo, asan na po kayo? Nandito ako sa bahay. Kadarating ko lang. Teka nga. Kanina ka pa tumatawag? Asan ka ba? Lo, nandito po ako sa ospital. Hospital? Bakit? Anong nangyari sa'yo? Hindi ho ako, Lo. Yung kapitbahay po natin. Yung anak po nila. Sige, pupunta na ako dyan.
Mahal, anong ginagawa mo dito? I-park mo na lang muna doon. Bakit anong problema? Tinatanong mo pa. Sandali, yun yung sumira ng cellphone ko ah. Lovely, teka! Hoy, akala mo makakatakas ka sa akin? Ikaw na naman? Pasensya na ako kay sa asawa ko. Ano pinagsasabi mo, Brian? Eh, siya nga yung sumira ng cellphone ko. Hanggang dito ba naman? Dadali mo yung pagiging taklesa mo? Hindi ka na po. Bakit ka ba nandito? Yung anak mo, nasa critical na kondisyon. Kasi iniwan mo. Tapos ibang tao pa yung iintindihin mo. Ano? Si Amy, nakitang walang malay sa bahay. Bakit mo siya iniwan? Ha? Ano? Nasaan na si Amy? Nasa loob na. Ngayon na ang operasyon niya. Ano? Tara, tara! May balita na pala ako tungkol sa gumamat kay Amy. Talaga? Utang na loob natin ang buhay ni Amy sa kanya. At nakakagulat nga, mahal. Kasi kapitbahay lang pala natin siya. Kapitbahay? Oo, mahal. Iniimbitahan niya tayo mamaya sa bahay nila. Nandyan na pala kayo. Tuloy kayo. Pasensya ka na ah. Kanina pa kasi ako naiihi. Saan ba yung CR nyo? Diretso lang po kayo sa loob. Teka. Namumukan mo tong matandang to ah. Oo nga. Siya yung nakasira ng cellphone ko 1 buwan nang nakakalipas. Hoy Manong, anong ginagawa mo dito? Ikaw? At anong ginagawa mo dito? Ikaw, anong ginagawa mo dito? Magnanakaw ka, no? Magnanakaw! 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 Mahal, ano nangyayari dito? Magnanakaw? Nasaan po? Nasaan? Siya! Siya yung magnanakaw! Ha? Nagbibiro ka ba? Siya nga pala, ipinapakilala ko sa inyo ang lolo ko. Siya nga pala ang gumamot kay Amy. Ikaw? Ang doktor ni Amy? Dok. Maraming salamat po. Nadugtungan niyo po ang buhay ng anak namin. Mahal, ba't parang natulala ka? Muntikan na nga pong hindi na-opera si Amy dahil may nangyari po kay lolo nung araw na yon. Kung hindi nakarating si Doc Romeo sa ospital nung araw na yun, kasalanan ko pala. Hindi sana naoperahan si Amy. Ano bang ginagawa mo, Lovely? Mahal, ayos ka lang ba? Ang totoo po niyan, Doc. Humihingi po ako ng pasensya sa nagawa ko nung araw na yun. Nagdahil po sa akin. Baka hindi niyo na po naisalba ang buhay ng anak ko. Mahal, ano bang pinagsasabi mo?
Teka, ikaw yung babaeng nakaaway ng lolo ko nung araw na yon? Oo. Hindi ko naman alam na Wala na sa akin yun eh, ha? Ang importante, ang kaligtasan ni Amy. maraming salamat po sa pagligtas sa buhay ng anak ko. Walang anuman yun. Tungkulin ko ang magligtas ng buhay ng tao. At nagkataon na yun na si Amy ang huling kinamot ko. Dahil magre-retiro na ako.